A few moments later. Dito na po tayo sa tabing dagat. Dito na po tayo. 2 seconds later. Ngayon guys, papakita ko sa inyo yung aming makina. Makina ng bangka. A few moments later. Yan guys Yan ang aming makina. Battery. Ito ay yung susian. Ito yung heater. Ito yung water pump. Yan po siya guys. Lalak naman natin ka. Lalak na po natin. A few moments later. Ito ang kanyang susi. Padlock. Two seconds later. So yun guys. Dito na muna tayo. Sunod na ulit. Yeah.